kabishi. So karon magmukbang na punta. So ako ipakita sa inyo ang Litos Lalo Rosco. No, so muna to imukbang. O muna akong ipakita sa inyo. Muna siya itsura mga kabishi. Pulot na siya nga pula. No? O muna gituyok din ako na. Tapos napo na siya gamot mga kabishi. No, ay papuko ignorantik jud ko ana nga Litos e karon papuko ana kabalo may nana day na no. Daghan kay gamot. O sunod, i-prepare na nato ato ng gihugasan, no, gihimay-himay, gihugasan pagayo og mauna na siya, no. So gihimay-himay o kanang nasa to nga mauna na ato yan nato isaw-saw og ang atong ahos, vegetable cheese, no. So katong nasa to nga mao to siya ang ato sausawan nga ang tuna. So, ang atong Litos parisan sa tuna o vegetable cheese. Okay, yala. Mag-pray. Kung sa'y dugayan, amputa o bira. Hab-hab na. Okay. Unang subo para na ninyang tanan mga kabishi. So, mauna siya. Wala yummy ka na mga kabishi. Ay, ala bira. Oh, sarap. Yummy. Diba? Kapag hindi kas kalamid ang dapita, tanawa lang na ninyo, muraratag nagkuan-kuan dako kay pongpong na nga to isubo ding dapita, no, perting ng lami adjud mga kabisi ba. Makailing-iling itas kalami dia ba, parisan nila sa vegetable cheese. Di ba? Mira-mira ta ding dapita kay lami jud kay mga kabisi. Lami kay na pud ang atong tuna ding dapita no. Di ba? Yummy tayo mga kabisi, yummy. Kang lami ajud di ba? Try nyo mga kabishi kang lami ajud, i-try jud na ninyo. Dagan ka na sa mga mall, ha? Dagan ka na sa mga mall nga klase nga Litos, no? Pula nga kulot-kulot, ilhanan nyo, pula nga kulot-kulot. So ang basta ang nakabutang is Litos Lalo Rosco, Lolo Rosco. Mao na siya, basta mauna na. Tala nyo sa mall, basta yummy gid sa mga kabishi, in fairness, no? As in, lami, ajud kayo. Sa pirata yung napita, na, grabe, kayo rin lang itong baba din napita. Ako ikaingon lami tayo kayo mga kabishi, yummy gid si as in yummy. So, mauna, diba? Enjoy lang ninyo ang pagkaon, enjoy lang sa inyo yung paglantaw. O i-try ninyo, hindi mo magmahay kayo, malamit gid siya, no? Diba? Pongpong yan mga kabisyo, pongpong kayo, di ba? Ipakita pa na ako, ayan natin isa-usa, di ba? Okay? So, mga kabisyo, ala, bira, pamor. Muna mga kabisyo, no? So, parisan na to po sa itong vegetable cheese. Labi po na itong vegetable cheese yung dapita, no? So, di ba? So, maulagin na, no? Happy, importante mga kabisyo, away lang mukbang ka. Enjoy lang ginato itong ikaw, no? Siyempre, lami naman po, di ba? Pang tamusa, tanong napita kay lami, magid siya, no? Lami kay kaisa. So, pasensya na mo sa atong pag-voice over, kaya niya sulod sa bus. Ano yung nun nag-trabaho, taning ka-sideline, no? Sa manang voice over, kaya nakikitag trabaho on, no? So, kung asat naman kami na dito, sa maura to, salamat!